Swimming na kami kasi wala na araw. And wala ring masyadong tao.
ko lang yung kilikili. Ito yung isa naming room. Dito nag-stay sila mami, si daddy, si kuya, tsaka si ate. Sunduin ko lang sila kasi wala akong kasama eh. Wala akong kasama eh. Ito oh, yay! Ayan oh. Sayang naman. Sarap naman siya sa paa, pero syempre, Boracay pa rin.